Hello po mga kababayan! Welcome pong muli sa Kainang Pinoy. Ang ipipresent po namin sa inyo ngayon ay ang Basic Filipino Menudo recipe. Heto lang po ating magagamitin. Kailangan po natin ng 1 kilo of pork meat cut into cubes, 1/4 kilo of pork liver cut into cubes din po yan, 1 large size potato, ganun din po ang carrot, 1 large size po niyan, cut into cubes. 1 small green bell pepper, cut into cubes din po yan. 1 small can of tomato sauce, 8 ounce po yan. About 1 cup din po yan. 1 teaspoon of brown sugar. Salt and pepper to taste. 1 cup of water. 2 tablespoons of olive oil or any other cooking oil. Kailangan po rin natin ng 3 cloves of garlic, 1 medium size of shallot or yung Sibuyas Tagalog. Hihiwain na lang po natin yan sa ating pagigisa. O yan po, simulan na po natin. Yan po, magpapait na po tayo nating kawali. Yan po, at napainitan na ating kawali, ilagay na po natin yung ating cooking oil or yung olive oil. Yan po, at mainit na itong ating olive oil, ilagay na po natin ngayon ang sibuyas. Ang Kainang Pinoy po ngayon, inuuna po natin ng sibuyas para po hindi masunog kaagad yung bawang. At lutuin po muna natin itong ating sibuyas. Kapag okay na po yung sibuyas, susunod na natin ng bawang. Yan, gisa-gisa lamang po. Yan po, at okay ng bawang sibuyas, ilagay na po natin ngayon ating karneng baboy. Ihalo po natin ito sa bawat sibuyas. Yan po, at kapag nahalo na pong maigi ang bawang sibuyas sa ating karneng baboy, takpan po natin ito at hayaan po natin ito for 5 minutes. Yan po, after 5 minutes, alisin na po muna itong ating takip. Ilagay na po natin ngayon yung ating tomato sauce. Yung tubig, 1 cup of water, yung ating 1 teaspoon of brown sugar, at hahaluin po natin ngayon ito. Pagkahalo po, takpan po muli natin and let it simmer for 40 minutes o hanggang lumambot po yung ating karne ng baboy. Yan po, habang hinihintay po natin itong lumambot, yung ating karne, medyo pinapasingaw-singawan po natin paminsan-minsan. Yan po, and after 40 minutes, na-check na rin po natin na luto na itong ating karne ng baboy, malambot na. Ilagay na po natin ngayon yung ating liver. Yan. At yung ating patatas, carrot, bell pepper, yung salt and pepper, nakamasan yung panlasa, at hahaluin po natin ngayon ito. Yan po, at pagkahalo po, takpan po muli natin ito and we'll wait for 15 minutes hanggang maluto na po ang ating Basic Filipino Menudo recipe. Yan, hintay lang po tayo ng 15 minutes at pwede na po natin itong serve. Yan po, at luto na. Yummy! Ito na po mga kababayan ang ating finished product para sa ating Basic Filipino Menudo recipe. Maraming salamat pong muli sa pagtangkilik nyo sa Kainang Pinoy palagi. Hanggang sa muli po. Tara na pong kumain!